Lord, nindot tingari Lord ba? Nagara. Mix size matters. Knox Festival. Ya, nindot tingari kay feeling nimo bata ka kay kay mga bata. Kay mga duaan. Lollipop. Handa ko lollipop ka nalingin-lingin. So, nice way to spend. Oh, bump cars oh. Pagkaan ito. Talagang pagkaan eh. Mga tata. Hindi na may pagkaon ba? Ice cream na may nangaring. So, ayun, itataglan niya ito ka ng mga nindot ito, mga pagkaon din. At sa amin, kita pagkaon ba? Kaya parang ito yun ang mga rin. Makita pagkaon. Ora. Yeah. So a lot of food, barbecue, and cones. Yeah, let's look for food now. One falafel, waffle. So nahitabo, nangita rin pagkaon, Pilipino ra nga ako, barbecue. Let's go. Knox Festival. Crepes. So, ang pagkaon na magipangita kay wala kayo. So, mangita liglain. May crepes, sorry. May crepes. Let's go, let's try it. So, mura tuyo na mga rin. Imbis magandang mag-immerse me. Mangita may pagkaon. So, testingan ta ni kangaroo wrap. Yeah. Okay, let's try this kangaroo wrap. So, mo ni siya ang kangaroo wrap. Tami? Ingko lami bang kangkuan kangaroo wrap. So kung mga himig mga lugar nga inani pagkaon gyud na una. Way pagkaon wa ni ayong lugar ah. Di ba Lor? Sige, ngaon sa bibalik ka. Nako ko tong juice, balik lang ko sa juice, likod lang balik ka to. So palakaw na mi, kay man na mi kaon. Sige, kita-kits, balik sa sad mi next time. So nakakaon na yung kangaroo for the first time after pila ka years diri. First time na kangaroo eh. Yeah, we ate like kangaroo pizza. No way. In English, I've just tasted the kangaroo wrap and it's langsi. I don't know what's the English of langsi. But yeah, it still tastes good. Let's drink boost. Park like a boss. Yeah. It's the best car ever. Park like a boss. Parking like a boss.